So, dito ako guys, nag-order ako sa noon. Ito yung apps na dindownload ko. Tapos, may pipirapan ka, ilalagay mo yung Gmail account mo, password. Tapos, pasok ka na sa apps nila. At ito yung in-order ko dito, yung kitchenware, home and kitchen. So, dito ako nag-browse or ano lang in-order ko. Asan ba yung in-order ko dito? Ito yung in-order ko guys. Yan, na i-unbox natin mamaya. So, granite, marble puti, aluminum, cookware, set, each 15 pieces. So, yan. Ito yung picture niya. Mamaya, i-unbox ko. Papakita ko sa inyo. So, sa halagang 229, kasi meron siya. Pero yung ano niya, yung regular price is 622.50. So, meron siya 63% off. So, ito yung in-order ko. Maganda naman siya, guys. Ito siya. Pwede siyang landscape cookware siya. Pwede siyang ano siya. Gamitin sa lahat. Pangapor, pwede sa dishwashing machine. Ayan. So, may ba't ibang kulay siya. May pula, maroon, beige, blue, black, pink. Yung hindi po ay kulay beige. Kulay beige yung hindi po. So, unbox natin na. So, this is it. Thank you. Pwede gasa. Pwede na daw inside gasa. Да. Kapi gasa? Да, ما تكسرها هذا الحين كل شيء شمس ما في شيء اوكي Okay. Itong pag-deliver nila, sira na yung box. Bye. Good evening guys, good morning and good afternoon kung saan man kayong sulok ng mundo. Ngayon po ay mag-unboxing ako ng in-order ko sa noon. So yung in-order ko sa noon ay isang set ng cookingware. Ano ba tawag dyan? So i-unbox ko siya. Pero na-unbox ko na to eh. Unbox ko na ulit. Kasi at magbibigay ako ng reaction sa binili ko. Kung worth it ba siya o hindi siya worth it na in-order mo. Online ito siya guys sa noon. So, dito sa Saudi. In-order ko siya kasi gusto ko siya sa pagluluto. At least, ipapackage ko sa Pilipinas, balikbayan box, papadala. So, isa-isahin ko itong ilalabas. Kaso lang, iba na yung box niya kasi nadismaya ako sa reaction ko sa delivery nila dito. Hindi siya maganda yung pag-deliver nila kasi basag na yung box. Naalala ko, pero chinik ko naman sa harap nila, okay naman yung items, wala namang nabasag. Kaya tinanggap ko na lang kasi tinignan ko sa noon, wala siyang yung reaction ba or comments mo kung nung natanggap ko na yung item, ano yung iba maglalagay yung iba maglalagay sila ng star kung magkano ilan yung star sa item na binili mo, ganun. Sa noon wala. So, at saka hindi ka makapag-complain kung maayos ba yung pag-deliver nila. So,
iisahin ko siya pag ano, pagtanggal. Ito siya. So, frying pan or drill or ano ba tawag yan. Maganda naman siya guys. Hindi naman siya ano, hindi siya mabigat, hindi din siya ano. Tama lang yung bigat niya. So, induction button, made in China. So, pwede siya gamitin sa pang-apoy or sa stove. Pwede din siyang pang ilagay mo sa dishwashing machine. So, ito siya. Tapos, ito. Isang set to siya guys. Pinili ko isang set. So, okay siya so far. Kasi mahilig ko magluto. So, at least pag uwi ko sa bahay o pag uwi ko sa Pilipinas, may magagamit ako. At presentable. Okay naman siya guys. Hindi naman siya basag. Ay, ito lang. Parang nahulog siguro to. Nag-ano siya oh. May ano siya. Pakita niya. Huwag na lang hindi nabasag. Ito siya. Pang ano siguro to. Pang sabaw. Magluluto na. Sabaw. Isang set ko siya guys. Sa isang set, meron kang na mga ano. Ang tawag ito? Patula? Sandok. Ang mahiwagang sandok. Ito siya guys. So, apat yung ano niya, yung free niya. Tapos ito. Ito naman, medyo ano siya, umaalog-alog. So, kailangan na natin ihigpitan yung screw niya. So, ito siya guys. Kailangan talagang itong ganito pang plastic at saka yung kawayan na sandok ang gagamitin natin para hindi mag-scratch, madaling mag-scratch yung kaldero natin. Ano ba tawag siya? Tagalog sa kaldero. Ayan, ito naman medyo malaki siya. So may isang set na tayong pang gamit sa pagluluto. Ayan siya. At last is this one. Frying pan. May frying pan tayo. So, iaano ko sa inyo kung ano yung ano lang to siya sa mahalagang 200 plus. Kalimutan ko magkano figure. Iaano ko mamaya ko magkano. Kasi naka ano siya eh. Naka-sale siya. So, grab ko na lang ng opportunity para ano. Para mag-order. Kasi sa atin mahal na to eh. So, ito lang lahat ang aking order sa noon. At worth it naman siya guys. Worth it yung pera na ano, yung pag-order mo. Kaso lang, yung the ways na mag-deliver sila ng item, hindi ko gusto. Kasi basag talaga yung ano. Ay, hindi basag. Wasak yung ano, yung box. At saka, ito, nahulog siguro to. Kasi may ano siya eh. Ayan. May ano siya. Like, anong tawag dyan? Nag-tent yung ano niya. So, okay naman siya kung magluto. Wala naman siyang ano, kasi nakasarado naman siya. Sarado naman siya. Kasi noon ko pa gusto mag-order ng ano, ng mga kalan or mga ganito. Yung made in Korea. Yung ano. Kaso mahal yun eh. Grabe yung mas mahal. Eh, ito lang muna. Carry sa bulsa. Thank you sa panonood guys. Don't forget to subscribe Dorch TV. Paki-like naman. Paki-share kung maaari. And please comment below. At salamat sa mga suporta nyo. Sa walang sawang pagsusuporta sa channel ko. Maraming salamat po. At mega love shoutout nga pala sa aking mga members. At kung gusto nyo pong magpa-members, kiring-kiri lang po sa bulsa. Maraming salamat. Mwah!